Part 2 na tayo mga kaprobinsya. Malapit na yung bangka sa gilid ng dagat. Yan na oh. Oh. Ito yung mga lambat. Maraming tao mga kaprobinsya. Marami atang huli. Kalukur sa dagat, lambat sa Tagalog. Dami oh. Ito ang buhay dito sa dagat sa probinsya. Estansa. Kinay. Ah? Gapo, tatama kakal na ako ng tungam. Namon ito lang. Ribay kilawuntan namon yun. GCQ tila ko nono una. Oh, GCQ. So na taglisiran. Ano na rin ibaba ng kapitan? Pagkwartanda? Hindi, ano, sinabi mo niya, bigla. Pagkwartanda lang tipan, walay pundo. Ayan mga kaprobinsya, andito na sila sa tabi. Dito na sila sa tabi, daming huli siguro mga kaprobinsya. Bawal bawal.
Shop. Maliliit yung kuha nila mga kaprobinsya. Maliliit yung kuha nila. Papo ito. Balag ng balon eh. Balag mo eh. Siwi-siwi. Ano mo naman to, Jeng? Bakit kinamuntan? Ito mo na eh. Sariwa?
Tingnan, hapon. Hapon. Bebe lang man yan. Kayo yun. May bebe man kasi kayo pere. May mandig siya. Yun, sige. Bawal. Bawal yung sigang pa, no? Bawal. Bawal sa kilo kan din? Mana? Bawal sa kilo. Tiga ka lang dito sa kilo? Kecil kan yang dibusi. Medyo konti lang nahuli nila mga kaprobinsya. Wala na lor na na. Tiga siya pipila sa taray. Wala na lor kung na na. Konta? Balik ka. Ah? Kanta nortan lah. Yan ila to ah. Ah, Burman Basil. Ninong to may ilog, may sawa. May naroon bukig. Dito na lang yung kaprobinsya. Ah.